Alam po ba ninyo, yung ulan ng Christmas sa New Year, yun po ang nagbibigay ng biyaya sa buong mundo. Pag walang ulan, wala tayong inumin, wala tayong panglaba, wala tayong pangligo. Ngayong umaga, araw ng Lunes, December 25, 2023, maaga po ako nag-ikot sa aking area of responsibility para tingnan anong sitwasyon sa aking area. Kasi kagabi sa pagsalubong sa Christmas sa alas 12, after 1 hour, umulan hanggang umaga. Siyempre, palagi natin tinitingnan yung area natin. Hindi lang ako nagbibideo kasi madilim, hindi makita yung kagwapuhan natin. Medyo mayabang ka rin, ano? Napagalitan ka na kasi mayabang ka. Huwag ka kasing magyabang kung wala kang pinagyayabang. Nabubuwisit na talaga ako nito. Christmas na Christmas, may nagbaba sa atin. Wala namang ibang nagbaba sa'yo. Nandyan lang yan sa kamera. Yung humawak ng payong, yan lang po ang pinakaunang baser mo. Ganon ba? Akala ko yung mga viewers natin, saka yung mga followers natin, hindi pala. Sorry talaga. Akala ko ikaw na. Hindi pala. Hindi na natin pag-usapan yan. So yun guys, tuloy-tuloy lang yung pagsorbe natin sa ating area para malaman natin kung anong sitwasyon, no? Makita natin para malaman kagad. Siyempre yung ulan hindi tumigil hanggang ngayon, umulan pa rin. So tinitingnan talaga natin yung lupain ni Lolo Dokyo kasi baka maano yung mga pananim niya sa palayan, baka masira sa ulan. Habang naglalakad po ako, naalala ko pala yung nagbigay ng regalo sa akin kahapon. Siyempre tuwang-tuwa po ako kasi may nagbigay ng regalo. Binuksan ko po kaagad para makita natin yung laman. Pagbukas ko po sa regalo, ang laman po ay tuyo at noodles. Nagpapasalamat po ako kasi nalibre yung isang araw kong budget kasi ulam yung pinapadala. Nagpapasalamat rin ako sa nagbigay ng regalo ko po kahapon kasi nakatulong rin sa akin. Ito pala yung palayan ni Lolo Dokyo. Marami ng tubig kasi palaging umuulan. Nandito po tayo sa boundary ng ating binabantayang lupa. Siyempre mag-report talaga tayo ni Lolo Dokyo baka hindi tayo mabigyan ng yung bigas pag mag-harvest ya. Palagi nating binabantayan yan pag umuulan kasi yung mga binhi, yung mga seedling baka masira. Ito pala yung mga punong kahoy na tumutubo dito sa may tambak, mga damo, kung ano-ano pa. Pupunta po tayo doon sa unahan. Baka makita pa natin yung mga lupain ni Lolo Dokyo na umapaw yung mga tubig sa ulan. Nandito na po tayo sa may dulo. Patingin-tingin lang po tayo sa mga paligid. Ang ulan dito hindi pa tumigil. Tuloy-tuloy pa yung pag-ulan dito. Alam po ba ninyo, yung ulan ng Christmas sa New Year, yun po ang nagbibigay ng biyaya sa buong mundo. Pag walang ulan, wala tayong inumin, wala tayong panglaba, wala tayong pangligo. Kaya magpasalamat tayo pag may ulan. Pag walang ulan, hindi mabubuhay yung mga palayan ni Lolo Dokyo. Pag sumobra ang ulan, nakakasama rin. Ito po ang pinakamasaklap. Baka po masisira yung mga palayan po ni Lolo Dokyo kung palaging umulan. Ito po yung lupa o lote na binabantayan ko po. Yan sa likod yung mga lupain dyan, makikita mo. Lahat yan, lupain po ni Lolo Dokyo. Natatapos na po tayo sa pag-iikot at babalik na po tayo sa ating headquarters para makapagkape, para mainitan yung tiyan po natin, yung stomach ba, para maging malinaw yung kaisipan po natin at mawala yung stress. Dahil sa kape po, maging matalino po tayo dyan para makapag-relax po sa ating kaisipan. Kung sinong mahilig sa kape dyan, magkape na po kayo kasi wala akong ibigay sa inyo nga kape na libre. At yung walang mga juwa, dapat magjuwa na kayo kasi malapit na matapos yung taon na to. Kasi sobrang lagpas na po sa kalendar. Ang edad po ninyo, mahirap talaga pag walang juwa. Sa kagaya nito, malamig ang panahon, palaging umulan. Wala kang kasama, wala kang juwa, mahirap talaga. Kaya magjuwa ka na. Ang mukha nga hindi nakatikim ng litson sa Christmas. At tuyo lang inuulam niya kagabi. Pinarisan pa niya ng sabaw ng baka, may halong pansit. Yun pala, deep noodles. Tingnan yung mata, parang quick chow noodles na. Wala na talagang resistensya.